Okay guys, ito na yung karugtong ng ating part 1 sa pagligo natin ng kawa dito sa Japan o pagligo natin ng ilog dito sa Japan. So darating na namin yung waterfalls na gusto naming puntahan at medyo nahirapan pa nga yung mga kasamahan nating babae dito guys. Bukod sa madulas at may paakyat pababa pa kasi na daanan para marating namin ito. Narating din natin guys yung bundok. Ayan na yung pinaka waterfalls niya. Ganda, di ba? Yan, dating din natin guys. Ito na tayo. Dahil sa makailang ulit na ako pumunta dito sa Atago River at hindi ko pa nga narating itong lugar ng waterfalls na to, kaya sinadya ko talagang puntahan ito kahit medyo masukib at papasok pa itong lugar para makita ko at ma-experience ko rin. Tara na at magtimpa sa mga guys! Sulit na sulit ang pagpunta natin ngayon dito mga guys dahil sa ganitong klasing panahon sa Japan, summer season, kanya-kanyang hanap ang mga tao ng ganitong klasing lugar para maibsan man lang ang sobrang init ng panahon. Okay guys, pauwi na tayo. Woo! Ayan yung waterfalls na pinuntahan namin dito. Narating din namin. Woo! Oh! Medyo masukal yung daan dito guys. Yan, uwi na kami guys. Woo-how! Ayan, narating din namin yung falls na pinuntahan namin dito. Woo! Pauwi na kami. Ayun, sobrang sulit ng pagpunta namin dito ngayon guys. Bali, wala ang pagod. Kaya kung may ganitong lugar malapit sa'yo, puntahan nyo na. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa ilang minutong panunood. Hanggang sa susunod. Bye-bye!